guys! Welcome back to my YouTube channel. This video for today guys ay ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa kong workout everyday. So let's get started guys. So guys, tapos na akong mag-workout. Bago ko tapusin ang video na ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel ay huwag mo namang kalimutan i-click ang subscribe button at yung notification bell para palagi kang update